Brain cells small? Lowbatt? Tanong mo na sa ating yan, bes. School staff, life staff, Hugot staff. Lahat ng tanong mo, go lang. Nandito ako 24/7. No cap. Paano gumawa ng resume? Tata step by step with template. Anong ulam ang pasok sa 100 pesos? Sis, budget nility is coming in hot. Last one, paano magpatawad? Char! Healing? Maranti na akong guide dyan. Hindi ako judgmental, promise. Kahit gaano pa harando man tanong mo, sagot kita. Kaya kung hindi mo na kaya, huwag magpanik. AI mo ho. Best mo ho. Kaya, gamitin ng AI. I-level up ang buhay. AI Ready ASEAN. Hatid ng Cyber Guidance PH at CLTV 36.